Welcome back to my YouTube channel. Nagulat ako sa sarili ko. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and yan, naka-flight mode tayo ngayon mga ka-lurky. So, mag-ihilamos na sana ako but then I realized or I remember na may dumating akong parcel kanina which is yung mystery box na in-order ko sa Lazada worth 99 pesos. So, wala akong binayaran sa 99 pesos kasi new member ako ni Lazada. Bagong account yung niregister ko. So, naka-receive ako ng 100 pesos and ginamit ko siya. Tinry ko siyang i-order ng mystery box. So, ang binayaran ko lang dito kay Lazada is 72 pesos which is yung shipping fee niya, 72.50. So, in-order ko siya noong April 9 and ngayon lang siya dumating. Yan. So, ito lang siya. Worth 99 pesos. Saan bang seller nito? Ang seller niya ay hindi ko makita. Superhero PH. Mga gadget siya. So, tinry ko lang kasi sayang yung aking Lazada voucher. Yun. So, samahan nyo lang. Short video lang to. Samahan nyo lang akong i-unbox siya. So, yan. Nakasil pa talaga to. And kasama ko si Susie. Ayan. So, don't mind my noo. Kasi nga magigilamos na ako paulit-ulit. Ayan. So, open na natin siya. Lapit ako dito. Ayan. Ano kayo naman itong 99 pesos na to? Yarn. So, yan. In-open ko siya and meron pa siyang isang plastic. Lazada. Thank you, Lazada. Thank you. And ang nag-deliver sa akin ito ay Lex PH. Thank you, Lex PH. So, open natin ito. So, again, this is 99 pesos. Ano to? So, dalawang item siya, guys. Parang ito lang yung nakikita ko sa mga ano. Sa mga nakukuha nila. USB light. Para saan, Gary? This product can use with power bank, laptop, and other devices with USB port. Plug into USB port. Ano ba to? Ito daw. Ano ba to? Color, ginakit ng color. Paano ba to gamitin? Ilaw. Yan, LED. LED. Kineled. Yan. So, ito yung una kong nakuha. 99 pesos. Pero may kasama pa naman siyang isa. Ano, Gary? Enlarge screen mobile phone. Mobile with a V. Mobile phone. Pag nanonood, na-enlarge. Hindi naman ako mahilig manood. Ayun nga. Try nga natin to later. Paano, Gary? Ano naman ako makarita. So, yarn. Ganito daw siya, guys. Yan. Enlarge screen mobile phone. So, ito, guys. So, yan. Yan yung nakuha ko. Worth 99 pesos. So, ito yung likod niya. Yan. Tapos, ganyan. Lalagay yung phone dito. Pero wala akong isa yung phone kaya hindi ko siya mag-try. Ano ba yun? So, yan yung nakuha ko ng 99 pesos. Itong dalawang to. So, carry lang naman kasi free lang siya. 72 pesos lang yung binayaran ko sa shipping fee. With a F. Yan. So, thank you so much, Lazada. Try ko ulit next time yung ibang naman seller. Thank you so much. And thank you so much, guys, kasi malapit na tayong ma-monetize. Thank you so much, guys, sa support niyo lahat. Please keep on supporting me. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel. If you're not yet, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe below. Like this video. You can also share this video. Thank you so much in advance. And hit the notification bell so that you will be notified on my upcoming video. Ano ba? Nawawala na ako sa sarili. Hi, thank you so much for watching my videos, guys. Kasi